Tikman natin. Sarap, grabe. Naglalaban yung tamis at pait. Hello everyone! Please click the subscribe button and the notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong uploaded na video. Ito yung mga ingredients na kailangan natin sa paggawa ng chocolate mousse. The white sugar, the cocoa powder, the chocolate drop, the cornstarch, evaporated milk, nestled cream or all-purpose cream, and cocoa powder. Kung mapapansin nyo, dalawa yung cocoa powder. Kasi nabili ko, pumunta ako sa tindahan ng mga baking needs and I have found out, meron palang dalawang klase ng cocoa powder. Ang isa, special, ito yun, 240 per kilo. Ito naman, cheaper, 26 pesos lang ang half kilo. This is the ordinary cocoa powder. The special cocoa powder and the ordinary cocoa powder. Ito naman yung mga materials na kailangan nating ihanda. Your molder, ito. Yung dapat pan ang gagamitin, pero I don't have available pan. So, ito na lang microwavable container ang ginamit ko. Then, nilagyan ko na siya ng parchment paper. Then, the measuring spoon, the measuring cup, the mixer, then the bowl, silicone cups. Tatry ko rin maglagay dito kung pwede siya. Then, the strainer, tsaka yung kaserola mamaya pag ininit na natin yung mixture. Okay, let's get started. So, ang ating pong unang ilalagay ay ang 1/2 cup white sugar. Then, ang ating sunod na ilalagay ay ang 3 tablespoon na cornstarch at 3 tablespoon na unsweetened cocoa powder. Then, mix well the dry ingredients. Kailangan po sa pag-mix ng ating dry ingredients, as much as possible po ay walang lumps o yung maliliit na buo-buo. Okay, pag halong-halo na siya, isasama naman natin ang ating 1 and 1/2 cup evaporated milk or 370 ml. So, pwede na po nating ilagay ang ating all-purpose cream habang hinahalo pa rin yung mixture. Ang ating all-purpose cream ay 250 ml. Ilalahat yung isang buong pack. Kahit hindi na ilagay or kahit hindi siya galing rep, okay lang na gamitin. Mix well. So, sasalain natin siya ngayon para matanggal yung mga buo-buo sa mixture. Tapos yung mga buo na nasala natin, pwede natin isainin o ganito ang gagawin. Para at least maisama pa rin natin sa mixture. Kasi usually naman ang nabubuo mga cocoa powder ay sayang. Mag-a-add pa rin siya sa lasa ng ating mixture. So, nakasalang na ngayon yung mixture natin sa apoy na medium fire. Hindi masyadong malakas, hindi rin sobrang hina. Then, you will bring it to soft boil. Okay? So, enough na muna yung halo. Then, we will wait for the mixture to boil a little. From time to time, hahaluin natin siya
Dapat hindi matagal na naka-stuck, na nakatigil lang siya. Dapat din hinahalo natin from time to time kasi iniiwasan nating masunog yung bandang ilalim na mixture. So, ayan na. Bumubula na siya ng konti. Pwede na nating ilagay yung ating chocolate drop. Habang hinahalo ang ating mixture. Unti-unti ang paglalagay ng chocolate drop. Then, continuous ang paghahalo. So, hahaluin natin siya hanggang magtiken ang ating mixture. Pag nagtiken na siya, pwede na natin siyang ilagay sa ating naka-ready container na may parchment paper. Matagal-tagal pala siyang haluan. Hininaan ko din ang apoy sa low lang kasi baka naman masunog. Matagal-tagal siyang haluan bago magtiken yung ating mixture. After 10 years, so ayan, nagtitiken na ang ating mixture. Continue mixing in a circular motion. Okay. Thick na ang ating mixture. Yan, okay. So, we're getting ready para i-transfer siya sa ating container with parchment paper. Ready ako ng mga cupcake silicone container para i-try ko din siya doon sa cupcake container natin. So, ito na yung ating finished product ng chocolate mousse. 5 cupcakes and 1 small container ang nagawa. So, I suggest, kung maglalagay kayo sa container or dito sa cupcake, better use a plastic. Then, yung plastic, butasan nyo sa dulo. Messy pala yung pagta-transfer sa kanya. So, the next step, ilalagay na natin siya sa rep. Medyo mainit pa siya. So, hintayin natin medyo lumamig ng konti. Then, that's the time, ilalagay na natin siya sa rep for it to stay there overnight. Yan, malamig na. Lagay na natin sa ref. Good morning! Kinuha na natin ngayon ang ating chilled overnight chocolate mousse. At yung isa nandito sa silicone cupcake container. Ito naman sa microwavable. So, kung mapapansin nyo, hindi pala siya pwedeng ilagay sa silicone. Kasi kapit na kapit siya. Kailangan talaga gagamit ng, ano bang tawag dito? Parchment paper. Wow, nice. So, ito na yung ating homemade chocolate mousse. So, syempre na yung shape niya, nakuha niya yung shape ng microwavable container kasi nga wala tayong pan. Being resourceful, gumamit lang tayo ng microwavable container. So, kailangan merong kang cocoa powder para pang toppings natin sa kanya. Finishing touch. I'm sure kids and adults will love this. Kasi noong mainit-init pa to, tinitira na nila. Mabilis lang siyang gawin. Ang matagal lang talaga ay yung pagtitikan niya ng mixture under
low fire. Tsaka. Wow, this is really good. So nice. Kung sa tingin mo nakatulong sa iyo ang video na ito sa kahit maliit na paraan, please click the subscribe button and the notification bell, pati na ang like button.